It's Macklek. Dankjewel. He made his own breakfast today. Like always. Yeah, okay. Good morning sa inyong lahat. Ano na ngayon? It's Sunday and wala pa si Ana dito. Wala pa kaming anak. Kasi doon natulog sa lolo't lola. Ako naman, punta po akong Action. May bibilhin ako doon. Ruth and Ana will be going to a birthday party ng anak ng friend ni Ruth. Hindi ako sasama. Maraming gagawin dito sa bahay. Kumusta po kayong lahat? I hope okay ang iyong mga weekend. This video will be out, I think, on Friday. Kasi may i-edit akong video para bukas Monday. And then there's another one on Wednesday. Nung pumunta yung ano namin dito, yung pinsan ko ba? Na taga France. I think I will not wear a jacket, eh. It's nice weather. Not bad. Maganito lang tayo. Tapos mag-shoes na. Push! Babush! Don't miss me too much. Close the door. See you tomorrow. Babush. Ako lang po yung punta sa Action kasi kumakain pa si Mr. Malapit lang naman. 3 to 4 minutes na ano, nalakad. Dito tayo sa likod dadaan. May shortcut man dito. Ganda ng weather today. Mainit ngayon. Kahapon, gloomy talaga. Yung andito sila ate, gloomy siya. Pag malamig, tapos may sinag ng araw, pag tumatama sa mukha mo, parang ang masarap sa pakiramdam. Pero pag summer, no thank you. Ganda ng kahoy pa, red na red pa. Ganda ng weather. Malapit na po tayo sa Action. Yung ba dati dito, nung bago pa lang kami ni Ana, may mga kahoy to dito. Tapos ang ganda tingnan kasi nga pag nung dumating kami autumn. So dito maganda yung ano ba, yung view dito kasi nga yung kulay ng mga dahon pula, orange or yellow. Pero pinutol nila kasi nga yung path dito hindi na siya plain ba. Yun, sayang. Ang ganda pa naman. Tapos pag summer may ano ka dito ba, may shade ka. Kaya hindi masyadong mainit. Pero ngayon, pag naglalakad ka dito sa summer, agoy. Ang sakit sa ano, sa balat. Pag mainit ba. Dito na po tayo, malapit na talaga. Wow, ganito yung sinasabi ko sa inyo. Ganito po. Later on, hindi na siya plain dito kasi nakaalsa na to dahil sa, ano ba yan, ugat. Anong ugat sa ano, Tagalog? Ugat din. Yung roots niya ba, lumalaki. Nagsispread. Kaya eventually, tinatanggal nila yung puno. Dinatransfer nila yung mga puno. Ayan o. Pula yan dati. And then naging orange. Ngayon yellow na. Tapos malalaglag na yan sila. Dito na tayo sa Action. Pin sa likod guys. Ano yan? Pag may mga damit ka na gusto mong itapon, pwede mong itapon dyan. So, minsan nagdadala kami ng ano dyan, nung tawag dito, nagdadala si Ruth dyan ng mga lumang damit ba. Dito na tayo sa Action. So, ito na guys, may ano na ako, nakuha ko ng gusto ko. Tapos may ano sila, oh. Ayan, naghanap sila ng mga personnel. Na tayo. Alam nyo ba, nag-apply po ako dati sa Action. Online lang. Pero hindi ako natanggap. Gusto ko sana mag-apply dito kasi super lapit lang sa amin. Pero sabi ni Ruth, ano daw, ba't daw ako nag-apply online? Doon na lang sana daw ako nag-apply talaga ba? Sabi ko, next time na lang. Kasi nga, mag-start na naman ako ng trabaho sa iba. So, pang-experience ba?
Oh, qualification. Yeah. Oh, you filming me? Yeah. Ah. Claro. It's the only time of the year that I appreciate the sun. You know, bilis ang ano, lakas maka pink ng cheeks. Char. Bumili na naman po ako ng ano, no? Ito, mag-test na naman tayo. Tapos, matagal ko nang gustong bumili ulit ng yung gloves ba. Kasi naubusan na po ako nung ano, gloves na pang food ba. Food safe siya. Yan, latex siya, pero ano naman, food safe naman na nakalagay dito. Biodegradable pa siya, di ba? Yan. Dodong! They still don't have the 5-liter bag ba, the green bag. They ran out. They don't have stock. Yeah, because it's been 2 weeks. They still don't have it. But the bigger ones, they have. But I bought the gloves finally for the food ba. Because may orders na po ako ng lumpia for December. Ngayon, hindi pa lang. Pero may orders po ako ng... So far, ano na, mga 130 pieces na yung ating order. This year, isang beses lang ako gagawa for now kasi nga mabibisi na tayo sa trabaho. So, yun. Balik tayo sa paggawa ng lumpia. 130 pieces so far and siguro 140. Mas dadami pa kasi nga yung mga katrabaho ni Roth matagal na nagsasabi. Tapos yung ibang kapitbahay namin dito matagal na din mag-order daw siya ng lumpia. Yung isang kapitbahay namin nagsabi na marami siyang order guys, mga 80 pieces. Tapos yung kakilala kong Filipina na nag-order din dati nung birthday party, na vlog ko din yata yun or nasabi ko. Nag-order din siya ng mga 50 pieces. Tapos yung ibang kapitbahay, yung mga katrabaho ni Rod. So December lang ako gagawa. Kasi may day off po ako ng Lunes. So, magagawa ko siya. Yun. Buhay-buhay tayo dito, guys. Kasi ano naman, may time naman. Sayang din. Manood po muna kami ni Ruth ng qualification. Tapos si Ruth, i-pick up niya si Ana. Kasi nga may doon natulog sa Lola. I-pick up niya mamaya. Bibihisan namin. Tapos yun, mag-birthday party sila mamaya. But that's really crap, Dodo, no? Because then they will be really tired too. Qualification and then the real. If you wreck your car in the rain, then you have a problem. Yeah, clogged. So he's hoping na si Norris he won't make it kasi nga ito yung pinaka-rival ni Verstappen, yung Dutch na driver ba if you're watching Formula 1 or if you're following Formula 1. Manood po muna kami. You know, with feeling siya nanonood dyan. Yeah. Hey guys, may ako dito. 2 kisses. And then, papiliin ko si Ana. Dito na siya nanonood ng TV. So, natin. Papiliin, kunuhay natin siya. Ba kunuhay? Papiliin, kunyari natin siya. Nitkay ka, ha? Pag-hi, sabi. Na, hi! Humot ka, ayos siya. Ang bango-bango niya. I can't tell you. Where's the remote? Don't look. Wait up. Okay. Buti kausa. Dine millimeter, de portrætter, de borgars. En millimeter er støbars. Maja måtte bare smidt sig, mens jeg venter 4 stykker. Beef, boff, boff. Jeg venter 4 stykker. Boff. This one? Are you sure? 1, 2, 3! Nah, ik heb ook eentje hier. Mama, ik wil dat
What? You don't want it? No. Give me that, babe. I will eat it. You don't like this? Are you sure? What will you eat then? No. Ah, okay. Ayun niyo pala. Dan moet je dan over deze doen. Okay. Moet je dan blijven zitten. Okay. Close down na ako. Pikit ko daw mata ko, Char. Ito yung pinadala ng ng lola ko sa sa Texas. Pinadala niya sa ate ko. What's that, Yay? Oh, dit jaar. Okay. Heel. Even niet. Even niet. 1 minute daw. Pikit ko daw mata ko ng 1 minute. Mura junig sure ni Oko. Mura junig correct ni bataan ni. Dali na. Paborito ko po yung yung Hershey's na Kisses ba. Kaya yung gusto ko yung cookies and cream, hindi yung masyado ito. Parang naiba na yung taste niya, parang sobrang, sabi nga din ni ate, kahapon nung dinala niya to ba. Na masyado to itong matamis na ba. Sabi ko baka na-change na yung taste buds mo. Mana? Oh, sige. Sige, padayon jud kay weekend pa. I know what you have. Let me guess. Smarties? Yes. Uy, usa lang. Uy, only one. You can have. No, I don't want it. You can have one tomorrow. Oh, no, not tomorrow then. One tomorrow and one on Wednesday. Tonight, no more Smarties. Rapia! You can have it, love. Only one, okay? Masakit na naman yung masakit na naman yung ulo ko. Talaga, ganito pag, tawag nito? Ganito pag weekend. Ganito pag winter ba? Madaling sumakit yung yung ulo ko. Pero pag summer, masakit yung ulo ko pag sobrang init. Kaso, pag sobrang init, hindi po ako masyadong lumalabas. Kasi alam ko na mayroon ako. Pero, nanonotice ko lang na pag malamig na, madalas masakit yung ulo ko. Lolo, asa ka, uy? Mama. Do you have a nice time with Oma and Opa, love? No. Do you know where you're going on Thursday? Ja, maar ik kan niet. Ik vond het niet fijn bij oma en opa. Really? I will tell Oma and Opa. She didn't have a nice time though. I will tell Oma and Opa. Are you sure? Yeah, joke on daw. Sige na, magbabay na ta sa titos at titos. Gusto ko eh. No, wala po dito si Mister. Andun sa friend niya kasi nga may race mamaya. Mga 6, so doon sila. Naglalaro ng FIFA online. And then manonood sila ng Formula 1 later. Can I watch TV? I want to watch TV as well. You can use your iPad, love. Okay? Sabay, okay? Oy, okay? Nanood pala, kakapanood ko lang ng live ni Libian sa Instagram. Ko siya. Tawag dito, iniinggit ko siya sa sinabi ko sa kanya na watch out with your head, love. Na tawag dito na pagkain ko kanina ba, wine ako ng danggit and humba, yung dala ni ate na humba. And yung danggit na dala din niya, kinain ko kanina. Mag-relax muna kami ni Anna. Tapos tomorrow, she's going to school. No. Monday na bukas. Mama, oma zegt, ik moet bij oma in de badkamer poetsen. Ja, maar ik ga toch naar school.
Wonsa? Papa zegt nee. I don't understand. I don't understand, love. Dat weet je toch niet. Wait, Claro. That's why I said if you can, you just speak English with Mama, because sometimes I don't understand it when you speak Dutch. No? Napa-English talaga si Ana kahapon, guys, or while dito yung family ng ate ko, yung twins din. And yung mga anak niya na, yung twins ba, napa-English si Ana, oy. Relax po muna kami. A few moments later. Gusto niya ng Wursten brooch. Dito na yung ating aling maliit sa kanyang taguan. Hi! Open! Lan, can you open it? You hold this one ba? You hold it. You hold it. Hey! Enjoy! What do you say to Mama? Oy! Shh! What do you say to Mama? Thank you. Dagoy ay. Yeah. Okay. Wala pa si Ruth, guys. Ano pa dito? Magsi-7 pa lang po. Nagutom din ako. Magluto din ako ng Wursten brooch ako. Same nung kang Ana. And hindi ko na din po patatagalin yung ating pa-video. Hahabain yung ating pa-video. Maraming salamat po sa panonood sa video na namang ito. I hope okay po kayong lahat. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doei! Mush, mush, babush!